Sige, yung dalawang ganyan. Pero sila sa patak ko. Patak ko pala yun. So, this is thing. Meron yun lang ng ano. Okay. Ano, nagtigil na yung Wait, kain. what's this? Okay, never mind. Okay, so I'm going back in here. Okay. Ay, yung paper plate pala doon. Lalo na yung cake ni Gabi. Sa kanila ka. Siguro, diba araw yata tumagal sa amin yun. Sige, ganyan lang natin. Ate, summer na ko team weapon. Okay. Kanina ito. Hello. Nandyan si ano? Pipi story. Nandyan. Wait, what's this? Nandyan si Gavin. Oh, okay. Nandyan. Parang pinaligaw kayo ng mga Starbucks daw. Tara, kami, lalabas kami. Ay, panda. Dati. Lalabas lang. Lalabas, kukunin lang yung ano. Kunin Kaya, ito. sino kayo? Ano kayo? Alis kami tatlo. Sama tayong tatlo. Pagpunod kami. Mag-ano ako? Tutuloy na namin yung ano eh. Umpisa na yung inom-inom. Ito po. So this is the bee swarm. Pag-uusapan na. I am recording. So, kami na lang Nagbilang pa sila. mag-learn. Kami na lang Pegi yung ano, paper plate. 12. Oh, what just happened? What's this? Hello? I'm recording by myself right now, and I'm holding the phone so I can record, but I have only one hand. So yeah. So let's go back. Wait, I can't see. Okay, there. Magkotse ba tayo ba? Ate, look, Nardin. Look, ate. Look. Ayun, dami pets. Yes, I see. Nakita mo din nandun kang bahay mo. This guy is like 100% coverage. Saan ka work si Diego? Kwarto. Taas. Ako mag-work ako dyan, hana ka dyan. Nakita mo yung screen ko bukas dyan. Wala ka namang ginagawa. Kaya ako makikita mo nakatist ang land kila. Upload ko yan sa YouTube channel ko. Okay. Ladybug Short. Wala kayo mag-editing mamaya. So, guys, we're gonna go. Tayo puno eh, no? Wala tayo puno. Siyempre, Scrabble. Wala kayo Of, uno? guys. So, I need to tell you guys something. Friends, are you sleeping, friends? Not. Don't you? Lagyan mo nito. So, bye guys. Go to my another part again. Bye.